guys, welcome back to my channel. So ngayong araw na to tayo naman may magluluto, no? Sama na muna tayo sa mga games, sa lakwacha and stuff. So tara na. So ito na yung mga ingredients natin, no? So yung garlic, onion, tapos may red bell pepper tayo, may green bell pepper tayo, may carrots, may butter, may shrimp, siyempre meron din pusit, saka lemongrass. And then, meron din tayong alimango. Saka, maliit. Sorry pala guys, ito ay onion grass. Mali pala ako. So, start na natin magluto, no? So, magpapakulo muna tayo ng tubig para sa ating mais, no? So, ito, lalagyan natin ito ng salt. So, 1 tablespoon ang nilagay ko, salt. Pagkakulo nito, tsaka natin lalagay yung ating mais. So, lagay na natin itong mais na. Ayan. Okay, sabi pa pa ng ulam natin, kailangan clean yung hands natin. So, kanina, nagugas na rin ako bago ako nagluto. Start magluto. Ayan siya mag-boil. So, kumukulo na siya, no? After ito, magigisa na tayo. So, magigisa na tayo, no? Painitin lang natin ang dito yung tingkawali. And then, put some butter. Dami lang natin yung butter. So, tutunawin lang natin to, no? After this, magigisa na tayo. May palang nakagutom na. Butter pa lang to. Para dire-diretso ang ating pag-isa. Na ating bawang. Laki na pagkakaiba kapag oil lang ginagamit sa butter, no? Butter kasi hindi mas malinaw ng pagkain. Unlike sa oil. Masarap siya siyempre pagkain na lagyan ng maraming pahalas. Pero may butter, malinaw. Then, lagyan na natin yung ating ilalim muna natin. Kailangan lang maano kayo sa paghalo. Halo, halo. Yan. Matyaga kayo sa paghalo-halo nyo. Mahalang natin ng konti na ito. Para nasusunog. Okay. Ito na yung sibuyas. Ito na yung sibuyas, madalaman mo pagluto na pagkawala na yung pagkabalik na pag nag light na yung color. Ayan. Naboy niyo ba? Ako namin itong bangutan na gas. Pa lang, ulam na. Kailangan natin tumawala yung pag-violet niya. Pag wala na yung kulay niya na yun, okay na siya. Ito na siya. Sunod naman natin ating carrots. Thank you.
yung sutay lang. So, wasay saglit lang to kasi lumambot eh, no? So, nilagyan na natin natin yung seafood. Hipon naman makikita niyo pagluto na pag nag-obis niya siya. Bilis, oh. Nag-orange na isa kagad. Pwede kaya ito, yun kasi bibihira lang magluto ng salpiro talaga. Okay. Salpikaw, ipinangahanda ito. Naan ko sa handa. So, yan, medyo orange na siya, no? Ito naman. Ating pusik. Napansin yun sa ingredients, wala kami nilagay na tahong kasi mga tao na hindi maano sa ansan sa tahong. Parang malamig daw kasi sa tiyan yun eh. So, kailangan talaga, ano ka lang sa, minimal lang ang pagkain mo, hindi kailangan kataw na madami. Ganon din ang pusit, hindi mo rin kailangan ma-overcook yan. Kasi pag nag-overcook, mukha nang ano yan, goma. Titigas. Kaya kailangan lahat yan half-cook lang. Hindi siya masyado luto-luto. May kulay pa oh. Bangog. Naaamin nyo lang dito. Nakakagutom na. So, nawala na rin yung kulay niya, no? Lagyan naman natin itong limango. Stay lang natin. Ang bango! Napapa-extra rice ka. Sa sarap. Sa amoy. Amoy pa lang. Ulam na. So, yan na. Sutayin na natin lahat, no? Kula na natin sa ng sanggit. Wala pa akong nilalagay na sabaw dyan, ha? Yikes, talagang sariling sabaw lang nila yan. Takpan na natin. So, lalagyan na natin siya ng tapos, ating paminta. Depende sa inyo, no? Iba kasi nila gusto na ito maanghag. Lang natin. So, ang nilagay ko lang, oyster sauce. Hindi ako naglagay ng sabaw niya. Balingan lang. Ang special kasi ang salpikaw. Madalas pinanay sa panghanda. So, ito na. Bell pepper at saka yung green pepper. Pagkain natin na onte. Tapos, yun na. Diba? Itura niya panghanda talaga, diba? Kaya hindi siya usual na pang tanghalian. So, maglalagay tayo ng magic sa sampunin. Ayan.
tasty. Okay, din na rin natin ang ating mais. Pinadami ko yung mais kasi favorite ko ito. Para lang mag ano yung lasa nung bawat ingredients ay isa't isa mag-intertwine siya lahat. Halo-halo natin. Colorful oh. Buli mo pang panghalian mo ganyan. Panghanda to eh. Okay, so tatapa naman na natin. Yan na guys. Sa aming seafood salt. So magkakaroon lang tayo ng unting twist. Magkakaroon pa rin. Okay, lalagyan natin siya ng onion leaves. So, syempre, lalasahan natin siya. Anong lasa? Syempre, masarap yun. So, dito ko na natatapusin ang video ko, no? So, don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para mag-i-update kayo sa mga susunod ko pang videos. Bye! Dripping plate. Ang sarap! Yeah!